yung recipe natin today guys is chiffon cake. Ayan, follow nyo lang yung step by step paano natin siya ginawa. At meron tayong ready-made coating. Yan guys, una separate muna natin yung egg whites sa egg yolk. Yan, kailangan lang wag masama yung egg yolk sa egg white para hindi babagsak yung cake natin. Yan, 7 egg yolks yung kailangan natin. Yan, pagsamahin lang natin para sa butter, cake butter. 1/2 cup canola oil yung ginamit ko. And then, naglagay ako ng 1/2 cup water. Pwede rin kayo gumamit ng gatas. And then, sugar. And then, vanilla extract. Ayan. Lagyan natin ng vanilla para mabango siya. And then, 2 cup ng sifted cake flour. Yung, bali, nasala ko na yan guys. And then, baking powder. Tapos, lalagyan din natin ng salt. Ayan. So, yung complete ingredients natin guys, nilagay ko dyan sa description box. And then, mix natin na hanggang maging smooth siya. Ayan, mix lang natin yan ng maigi guys. Hanggang mawala na yung mga buo-buo. Tapos, para sa ating meringue, ayan, 7 egg whites. Lagay lang natin. Tapos, yung cream of tartar. Ayan. Tapos, ginamit ko lang yung binili ko sa Lazada, yung 7 speed or 7 ating mixer na mura-mura lang. Ayan, pag nakita na natin na nandyan na yung bubbles na smooth, pwede natin ilagay na yung sugar. So, yung sugar, gradually lang yung paglalagay. Konti-konti lang. Ayan, huwag natin siyang biglain guys, para ayan, ma-form ng maayos or ma-mix ng maayos yung ating sugar. Ayan. And then, yung sinasabi nilang fixed form, pag nandyan na yung kapag malapot na siya guys, na hindi na siya nahuhulog sa ating lalagyan. Ayan. So, ayan. Konti pa kasi yumuyo ko pa siya. Yan. Yan. Pag nakatayo na siyang ganyan guys. Ganyan yung kailangan nating texture guys. Ayan. I-fold na natin yung ating egg yolk mixture. So, maglalagay lang tayo ng at least 1/3. Tapos, i-fold natin na ganyan. Yan. Paikot-ikot lang yan guys. Hanggang sa yung egg whites ay mix na ng maayos. Yan, ganyan lang guys yung proper na pag-mix ng ating mixture. Yan, follow nyo lang kung paano natin yung ginagawa para hindi bumagsak ang ating cake. And then, pag nahalo na guys, ng ganyan, ito transfer na natin sa isang bowl at ipagsama na lahat.
Ayan. Ganyan lang guys. Pagsama na natin siya lahat. Then, ipo-fold na natin ulit yung egg whites mixture sa egg yolk natin. Hanggang sa wala na kayong nakikitang kulay white. Yung egg whites mixture. Hanggang sa mahalo na siya ng maayos. So, pag nahalo na siya ng maayos, guys, time to transfer na natin. Bali, one recipe lang ito. So, gumamit lang ako ng baking pan na isa. Ayan, yung baking pan natin, sakto lang. And then, nag-preheat na ako ng oven at 170 degrees Celsius. Ayan guys. First 20 minutes, hindi pa siya luto. So, need na natin siyang nagdagdag ulit ako ng another 25 minutes. So, ayan, okay na siya guys. So, wala nang sumasamang, gagamit lang ng toothpick hanggang sa wala nang sumasamang ayan na. So, luto na siya. Papainit or papalamigin lang natin siya ng mga ilang minuto. And then, ayan na siya guys. Ang sarap niya. Ang lambot-lambot. Yun. Tamang-tama lang yung timpla niya. Kaya, try nyo na yan. And then, gumamit tayo or bumili lang tayo ng pang-coating niya. Caramel fudge. Ayan yung pang-coating natin. Yan, tinry ko lang guys. Matagal na akong hindi actually nag-aral ako ng baking and decorating pero ngayon ko lang siya nagamit ulit. Sa tagal ng panahon, ilang years na. Ayan, magsisimula ulit tayo guys. Yan, kukot lang natin siya ng caramel fudge. Yan, ganyan lang. Palibutan lang siya ng fudge natin na ready mix na yan, guys. Nabili lang natin ng 200 plus yata. Yan. Hindi ako sure sa price. Ayan, wala na akong time na gumawa ng frosting or pang coating niya. Kaya bumili na lang tayo, guys. Tapos na siya agad. Pero pwede tayong gumawa ng pang coating natin. Pero ito, tinry lang muna natin. Ayan, binilisan ko lang yung pag-design. Medyo nga, malambot yung mixture nila. Kaya, minsan bumabagsak siya pag nilagay mo. Ayan, dahil isang kulay lang tayo, pagtsatsagaan na lang natin yan. Ayan. Yung susunod nating video, guys, yung, try natin yung boiled frosting. Kung alam ko pang gawin. Mag-boiled frosting tayo. And gagawa tayo ng chocolate cake. Ayan, titikman na natin yan, guys. Yan, this is the moment na pinakahihintay. Yung tikiman time. Ako na syempre ang unang titikim. Yan, ayan yung texture niya. Malambot siya, guys. Sakto lang. Ang sarap pala ng caramel taste. Parang lang. Siyempre, matamis siya. At last, ang caramel. Kaya nga caramel fudge, diba?